Singato. Okay. Oh, kana. Okay, salamat ko ah. Iyon lang to. Salamat. Ang kawawang cowboy, ang bubblegum ko'y champoy, ang pananghalian ko ay laging kamuting cowboy. Yo mga cowboy, what's up? Mga andang hapon sa inyo lahat. At ngayong araw naman na ito, ngayon ay meron tayong panibagong vlog. Ang gagawin natin ay buhayin natin tong signage nito. Yan. Ano na yan, meron na yung buo na yan, kaya sira lang yan. Ito yung mga naka-ukit dyan na nakalagay na mga ilaw. Ito. Kapalitan natin siya ng bago mga cowboy. Ito yung bagong binili natin. Ito, meron siyang 3M na sticker sa likod, no? Yan, no? P-foam. Saka ito. Itong ganito, nilalagay natin siya sa food district. Ito ang sa gamitin natin sa mid park. Ang nagamit dito lahat mga cowboys, 49 pieces plus 35 pieces. So, 50 para 85, 84 pieces ang nagamit natin mga cowboy ng ganito. Ito is 25 pieces lang. 25 para sa food district. Ito sa mid park, 84 pieces ang nagamit. So, magandang na space at hindi mailaw to, no? Kung hindi natin gagamitin to. Kailangan gumamit tayo ng ganito. Ito yung driver niya. Meron siyang ano dito. Yan, no? Input 100, 120. Then 200 to 20 yung input. Yung output niya is 12 volts. So, meron siyang 15 ampere, no? Kaya kamoy DC. Output niya is 12 volts. So, kailangan na siya 12 volts kasi 12 volts to. Kailangan natin. Meron siyang terminal na ganyan. Yan. So, yun na ang ating vlog ngayong araw na to. Tara, isa na natin. Mga cowboy, may tips pala, no? Ito mga cowboy, pag maglagay ka, dapat bilangin mo muna kung ilan. Dito kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 lang siya. Hiwalay siya mga cowboy. So 7, 7, 14. Dito mga cowboy, walang hiwalay, dalang diretso.
So, nabilang ko 3 Cs yan. Tingnan mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, 13. So, ito 13. Wag mong putulin yan. Buo yan, diretso yan. Walayan mo lang yan. Tapos, tikit mo agad diretso. Dito yung terminal niya. Pasok mo dyan. So, ganun mga cowboy. 3C. Lagay natin dyan. Walang cutting. Okay. Yan na. Presenter. So mga cowboy, energized na. So mga cowboy, ingat-ingat lang tayo kapag nagtatapping tayo ng mga 12 volts lead kasi may mga kulay na pula dyan. May kulay pula pero negative pala siya. Hindi magkapareho. Kailangan testingin mo muna para hindi ka magkamali sa snap bago natin i-energize, bago natin i-tipping at i-final para hindi ma-backjab. Kailangan susihin mo muna kung ano yung talagang tamang connection. Kasi may pula na negative, may pula din na positive. Yan o. So driver din yan mga cowboy, no? Yan o. Kung kita nyo. Yung mga kulay, yellow pula, negative yan. Yan yung mga negative ko. At yung mga kulay black, yan yung positive ko. Puro positive. At itong dalawang to, itong dalawang black, ito yung buhay. Line 1 at neutral yan. O line 1, line 2. Ito yung ating positive, ito yung negative. Pareho. Ito yung ground to. Saan yung ground yan? Yan mga kabay. Go. Paliw ko na kuon go. Kana switch paliw ko kuon. Kana. Oh, kana. Okay, salamat ko ah. Iyon lang to. Na, salamat. Next. Ano ma'am?
Kuni? Salamat. Ah. Isa pa na lang nagbalot. Sa balay ra ko na nun. Ito nga mis ko anak ha. Layo mo pa. Baka di na Hindi na ako ibutang na yan. Ayoy, butang kayo tapos ano lang yun. Hindi na ako nagbutang sa wifi. Dahil na ako sulubit kay. Kuya, saan yung mahalay mo kaya? Sanjo. Sanjo Maroto. Sanjo lang, walang marodo. Salamat ya, ingat ya. Baka Sanjo sa lodo. Saludo.